Hi guys. Atsugi po kining Florida Blanca. Ini po. So papunta kay po Bacolor kanini. So ay ni po on the way na po. Hi guys. On the way na po. On the way na kay naman. Ano yung on the way? Hey guys, kumusta? So welcome back ken vlog. So atyo tamo ngeni keng starting point tamo keni Florida Blanca. Bali munta tamo ulit kanini keng Bacolor, uling natin palang pwedeng pang puntalan ka rin. So dahil puntalan tamo ngeni sinadjust dala katang kay Facebook group proud to be Kapampangan. So nang kaya biyayo ka rin and I'll be ni takalas talamat ka rin kayo ka rin suggestions you. So ito on to our vlog. Suplada na yung lalaki niya. So ini kami kining kay Florida Galaxy. May kay pa may press ko kaya pa magya. Bayo kaya munta kitang next destination mi. Medyo maglibot-libot tamang bagya kay ni. Layang saan? Guys, nakakakit yo. Atin truck Kenny, pwede ka ring anak. Yan. Truck. Ang gaya po kanyan yan. Kita, dumurot ka rin. So, ito. Ay siya po Kenny nung kaya masanting niya pong pasyalan nung periodo dala kayo na rin anak yun. Ngayon, makasaraya pa po yata. Ayan po, ba't kami kin? Palako na kami kini, oh. Ito Florida, makabaligtad yan. Nung ini, no, tapunta. Keng Bacolor. See you in a bit. Bang bang. So, ini po. On the way na kayo po. Pupunta kayo po Shrunken Shrine kanini. Nako na. May asaya pong bigasan eh. Shrunken Shrine. Ta. Sunken Shrine. Ta. So update na kayo po yung next status ng vlog me. So see you there. So ini po traffic. Gagami, mag-sound trip. Ang gapong yan yung mag-go. Nandun kayo pa po kayo. Nandun kayo pa po kayo ni. 90 seconds pa. Wala po po yung po 120 seconds. 120 seconds siya tayo. 2 minutes siya po yan. Yes! May kalampas na! Success! Nakalagpas rin po. Let's go! Bacolor Sunken Shrine. See you there. San Guillermo ya po kanyan ni. Bali, ayun po yung San Guillermo. Diretso tamo po kanyan Kenny. Kaya kitang public market, mag-right tamo po. Lampas Dabsu. Karinya po banda yung Sunken Shrine.
atsyuta na po kayo ng Our Lady of Lourdes Shrine. Ngayon, ang karakal po det ang babaeng santo. Or at least santita po yung nakakakit ko. Ako po sure kung santo lang po din. Lokso ah. Nakabag ka pa mo, Dora. Ay, Assumption, no? Then, makulit. Kung mo kayo nila. Wah. Bakit tamo duman? Kailangan po kayo ni medyo duko ang bagya. Ayan. Lamay ka ba? Ay, gadali lang ganun. Sudo ko. Yapin po yun yung sunken shrine. Anyan po meglahar. Limbugyarin po yun yung sunken shrine yun. So guys, ay na-atsyuta na kayong kilog na ng sunken shrine. Ay ta, kahit yabay ta. So ay ta po, pag pumunta kayo kayo ni, kailangan medyo kalakalalang bagya kasi ay talagang mababaya po yung piluban. At nung napansin nyo po, anang karakal sula-sula po. May po balo ng panikila or aliwalang ayop or denas. So guys, ining metong pang bagay may amaze ko kayo niya. Ay itang kaya, itang half moon window na ita. Bali, iapin ito yung peka light source na ning lugar. Kibat, ayan, nakakakit niya naman at yung kay Risen Lord. Kaya itang mismong light source ita, which is karing religious kay talagang niyang kasanting pang setup. Oh, atin pang something kening lalam na. Ako balo na no ingat yo kaya ni medyo makatakot yung nakakit. So wait up kahit may nepin kayong kilog. Medyo babawang paniki. At saka atin niya pang pweba kay lalam na ayan may balo ko na nito. So ngayon naman po, lawin tama yung kekluan. Ako na kailangan kalanin guntok usak po ko mo eh. Wow! Hapin po yan yung kay kumbaga bala mong entrance na dati. Talagang makalbog na yun. Yan namo po yung mahal to. Ngayon, makanyan nemo po katas niya. Balian niya po pala ka nung mag-eraping pinatubo. Which is 1990. Diba't hanggang 1995 talagang lulub pa po yung kay laharkan. Nya yung limbog na po ano yung shrine na yun is 6 to 8 meters. Makantaya po kalalang. So, hindi po kakakita mo ngayon, talagang matas siyang matas dati. Bubong na mo talagang nitagan. So which is talagang nung isipan mong makapanghinayang bagya. Behind the scene niya po hindi, dabal. Video ko lang oh. Mamalagway ito metong. Eh. Oh. Eventually. So ito po, umakon na kami po kanyan Kenny. Bali, ito pong pintantamo nandun. Yapin po ito itang dating shrine. Pero ngayon tinopong bayo which is ini. Ningkeng kagulutan tamo. Yan na po halos ng gamitan daw ngayon. So next destination tamo po kanyan. Mangan. Ito, malapit niya po pala kay ni PNR, yung kay San Fernando PNR. Kaya tayo mo banda kanyan. Magpanapen natin kanya magbanda tamo or sa dipan tayo sa atin. Bugbog oh, bugbog.
Next. Puntata na po kayong PNR. Kakayaring mengan. Kaya makabukat siya po yung kaya ganyan. Pena. Tagalog lang ito pipakutang ko. Ipalawi lang pa ma. PNR, San Fernando. So ini po, PNR na. Kami sure kung kapilan niya operational ini kasi kami pa yata may panganak kanyang kaya niyang operational ini pero makalagay po kayo ni. And sure kung kapilan niya rin may close. So nung ating tanga pikot ng Kenny, ating kanong guard eh. Tara. Oh, ako na kayo eh. Statwal eh. Sorry, bala ako tao la. Statwa ko pala. Ako. X. Bawal po. Ano daw? Bawal po. Okay guys, sa tsukan niyang kinang gulot na ng PNR. Ayan. So, bawal pa po kano lung uling dahil pin po kano kayong kayang lockdown. Mantanta mo po ng aliwang puntalan pa. Sayang po yata may kalob. Pero thank you po kita mag-suggest Kenny. I-flash ko na mo po yung lagyo yung screen. Dahil punta ka salamat. Magbalik tama po kayo tutukoy Kenny. Not the end.